危险。Taong 2015, dumayo sa bansang China itong matapang na Pinoy boxer na tubong Davao City sa baluarte ni dating Presidente Rodrigo Duterte para dipinsahan sa unang pagkakataon ang titulong WBA Interim World Light Flyweight title. Ang Pinoy ay si Randy Pitalcorin alias Rizor. Makakaharap niya ang pambato ng bansang China, ang matibay din na si Yiming Ma para sa 12 rounds na bakbakan. Galing sa 17 sunod-sunod na panalo itong Pinoy, habang galing naman sa 9 na sunod-sunod na panalo itong Chinese boxer. Ginanap ang laban noong April 24, 2015 at ginawa ito sa Capital Gym sa Beijing, China. Sa gabi ng laban ay makikitang pinuno ng mga boxing fans ang arena, gustong makita ng mga Chino kung paano manalo ang kanilang pambato at kung paano makuha ang titulo mula sa Pinoy na dayo na si Pitalcorin. Di din basta-bastang kalaban itong si Yiming Ma dahil nakuha na din ito ang WBO Asia Pacific Light Flyweight title, naging IPBU Oriental Flyweight Champion din ito at naging WBO China National Flyweight Champion pa. Kaya masasabing may tinatago din itong tibay at galing sa basagan ng mukha. Sa laban bitbit ng Chinese boxer ang record na 12 wins, 5 losses, 34 anyos at southpaw, habang 22 wins, only 1 defeat, 1 draw, 23 anyos at southpaw din itong dayong Pinoy. At sa gabi na nga ng bakbakan ay inaasahan ng karamihang nanonood ng live sa arena ng mga fans ni Yiming Ma na magiging impresibo ang performance ng kanilang pambato. Ay isang kabaliktaran ang naging resulta. First round lang ng kanilang laban ay agad dinurog ng dayong Pinoy itong pambato ng China. Gulpi di gulat ang naging resulta sa Chinese boxer. Pinahiya sa harap mismo ng kanyang mga kababayan. 3 beses tinumba sa ibabaw ng lona hanggang sa referee na mismo ang nagpahinto sa laban nila. Ating balikan ang nakakabilib na laban ng dayong Pinoy na si Randy Rizor Pitalcorin kontra pambato ng China na si Yiming Ma. 12个回合的比赛将是对每一个拳手的体能、意志力和他们的耐力的最大考验。所以说这场比赛需要现场的观众可以有更多的鼓励，谢谢。请两边的选手。马一鸣是2006年转入到职业拳坛，2009年获得了 WBO 洲际拳王的金腰带，之后呢是一直卫冕成功。在2014年12月16号，在上海梅赛德斯奔驰中心举行的全力巅峰系列赛第2场的比赛当中，马一鸣得到了 WBO。马一鸣在整个的拳击生涯当中啊，也是付出了很多呀。他也曾经一度是辞掉了工作啊，带着妻子移居大连，就是为了能够更好的、更系统的学拳。而且呢，夫妻2个人经济收入啊是在大学当中承包了一个小卖部，来叫做小卖部拳手的原因啊。怪不得说他长得平易近人嘛。啊，但是在这个小卖部的买卖的过程当中啊，因为缺乏经验，一直亏损。后来在当地的俱乐部的帮助之下，马一鸣是一边练，在全力巅峰系列赛的第2场的比赛当中，马一鸣当时是以点数战胜了对手，获得了 WBO 和 IBF 的洲际金腰带。而且呢，当时他是在带着这个阑尾化脓包裹的这个情况之下，就是阑尾炎的这个情况之下。好，双方的第1回合比赛开始了。在场上身穿着白色短裤的是来自于菲律宾的选手佩塔科林。场上身穿着红色短裤的是来自于中国大连的马一鸣。 Unang bahagi ng laban ay agad agresibo ang dayong Pinoy. Nagpapaulan agad ito ng mga kombinasyon sa ulo at katawan ng kalaban. Kaya naman, di pa natapos ang 1 minuto sa unang round ay bulagta agad itong Chinese boxer. 稳扎稳打。危险。哦，Matapos bilangan ay agad sinunggaban ng dayong Pinoy ang hilong-hilo na Chino at lupaypay na naman ito. 对方实力很强，哎呦，又被打到。
Pero bumangon pa rin at matapos ulit bilangan ng referee ay parang gutom na leon na itong dayong Pinoy. Gusto na agad lamunin ang nanghihinang Chinese boxer. Dinurog ni Kabayan ang kalaban sa mismong baluarte nito. Walang awang tinadtad ng mga kamao. 3 beses pinabagsak sa sariling lungga nito sa bansang China. Panalo ang dayong Pinoy via first round knockout. 有点站不稳，要小心，要小心！哇，又被打到3次击倒。哎呦，这一下也是非常突然啊，是非常突然，也让人没有想到，这位菲律宾选手佩塔克林的实力如此之强，出拳速度非常快，非常厉害。刚就说了，他的战绩啊是22胜1负1平，17次 KO。对，他怪不得叫 Razor。而且这位菲律宾拳手在2014年的8月，在第1场全力巅峰的比赛当中，战胜了巴拿马的拳王泰洛，获得了 WBA 108磅的世界过渡金腰带。就是有点措手不及。对。Salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.